Hello guys, ito yung first order ko ng RC card, NBA card, Wiseman. Class of 2020. So, check natin. Hanap lang ako ng papatungan natin. Ito guys, buksan na natin. Wiseman, Class of 2020. Kumuha na ako ng gunting. Unbox na. Buksan natin guys. First time ko to. Hindi ko rin alam kung paano. Pero wala pa kasi tayong budget sa ano eh. Sa mga hobby freezing, yung mga box break talagang ano. So, pag sa nag-uumpisa pa lang, tingi-tingi muna tayo. Malay natin, maging Michael Jordan to, maging million, diba? Let's see. Paano kaya itong box na to? Wait lang, medyo mahirap siyang buksan. Anyways, buksan natin dyan. Ganda ng pagkakabalot sa kanya guys. Guys, kahit cardboard lang siya, ganyan talaga pag sa umpisa, hindi pa ganun ka ano, pero mukhang maingat oh. Ang ganda ng pagkaka ano niya. So, ang galing muna natin. Wait, English. Medyo ano, wala kasi tayong hawakan. Medyo mahirap siyang tanggalin, guys. Baka ma-damage natin yung so ito na guys, class of 2020, James Wiseman baby, James Wiseman, my first RC card. Thank you, class of 2020, James Wiseman baby. Sa mga gustong umorder, let's see our offer. Bye bye.